What's up guys? So good morning guys. So for today's video, samahan niyo ko guys mag-jogging sa Kawa-Kawa, Ligao City. So napakaganda dun guys mag-jogging. And napakaganda guys ng view. So tara, samahan niyo ako guys. Guys, nandito na ako sa Ligao, so malapit na ako sa Kawa-Kawa. So, ito yung daanan niya guys. So, doon tayo guys punta. Yung bundok na nandun. So, medyo mataas-taas pa yung aakyatin natin. So, after 30 minutes, nakarating na ako dito sa Ligao. So, tara, samahan niyo ako guys. Punta tayo sa pinakataas. Nakakapagod pala. So, nag-start pa lang ako pero sobrang pawis na ako. Ganda. Sobrang pawis na agad ako. Dito pa ako sa baba guys, no. Siguro mga 30 to 40 minutes pa akong lakad sa pinakataas. So, tara! Yo guys, medyo nakakapagod. Feeling ko kapag nasa taas na ako, hindi na ako makakapag-jogging guys. Ang taas pa pala. Andun pa ako sa pinaka. Ito pala ako sa gitna guys. Oh my god. Nakakapagod eh. Ayun guys, andito na ako sa taas. Nakakapagod pala. Ayun, nasa taas na ako guys. Saglit lang. Pahinga muna tayo guys. Grabe, buwis na buwis ako. Kalimutan ko pang bumili ng tubig. Papakita ko sa inyo guys, meron dito napakaganda ng view. So papakita ko sa inyo guys, yung sa baba nito is andun yung guys, yung simbahan kanina na pinuntahan natin. Yun. Ayun na sa baba. Ayan. I-zoom lang natin na konti para makita nyo. Ayan yung kanina guys ng simbahan. Yung sa baba. Tapos yan
Ligao City. Di ba napakaganda ng view? Andito pa lang ako sa my cottage guys, hindi pa ako at umaakyat talaga sa pinaka tuktok. Nagpahinga lang ako ng konti kasi sobrang nakakapagod guys. So andito na tayo sa taas. Tcharan! Yo, what's up guys? So, dito na nga tayo sa gitna. So, mamaya guys, pupunta tayo sa pinakamagandang part. So, andun sa pinakadulo at pinakatuktok. Ayun, nandun guys. Pupunta tayo doon. Yung pinakamagandang view ay yung pinakatuktok. So, nakakapagod. So, punta muna ako dito. Guys, relax muna tayo. Pahinga muna tayo guys. Sobrang nakakapagod. Pwede kayo dito guys, may swing. Parang bumalik ako guys sa pagkabata. First time ko na naman to guys mag-swing, di ba? Wala kasing tao dito sa paligid. So, wala akong masyadong turista or mga nagja-jogging. Since 6 AM in the morning. So, malis ako kanina guys sa bahay na around 5 AM ako malis. So, kakarating ako mga 5:30 sa baba. Then dito pataas naman is 30 minutes. Sobrang nakakapagod guys. Pero sulit naman yung view dito. So, pahinga muna ako ng konti kasi sobrang pawis ako guys. Wala akong mabila ng tubig. Nakalimutan kong bumili sa baba. Tapos na tayo mag-swing. So nakapagpahinga na din ako kahit konti. So lilibot ko muna kayo guys. So paakyat na tayo guys. So andun guys. So paakyat na tayo guys. Dun guys so pinakadulo. So iikutin muna natin to. Napakaganda dito guys. Sa paligid pa lang nakaka-relax na. Sobrang nakaka-relax dito guys pumunta habang naglalakad ka. So kapag nandito ka na guys sa taas, makikita nyo na yung ganda ng view. Tsaka nakaka-relax na.
Yo, what's up guys? So, andito na nga ako sa pinaka-tuktok. So, makikita nyo guys, yung napakaganda guys ng view kapag umaga dito. So, ito yung makikita nyo guys. Yung Mount Masaraga at saka yung Mount Mayon. So, medyo natatakpan yung Mount Mayon ng isang bundok. Nakakapagod guys. So, meron ako nakitang tindahan dun. So, meron ako guys nakitang tindahan dito. Bukas na siya guys. So bibili muna ako ng tubig. Akapagod eh. So guys, pahinga muna ako guys. Then mamaya pupunta tayo sa pinakababa. Yung pinakakawa ng ng Kawa-Kawa Hills. So pupuntahan natin yun guys. So medyo nagugutom na ako. Kain muna ako. So, may ibon pala dito guys, tignan nyo guys. What's up guys? So andito na nga ako guys sa baba. So ito yung pinakababa niya guys. So napakaganda guys ng view dito guys. Napaka-green. So ayun. So isusum natin mamaya. So pupuntahan natin guys yung pinakagitna. Nandito na nga tayo sa pinakababa ng Kawa-Kawa. So bakit nga ba siya tinawag na Kawa-Kawa? Yung pinaka-top niya guys, itong kinatatayuan ko is hugis ano siya guys, kawa. Yung alam niyo guys yung kawali, yung pinakamalaking kawali. Ganun siya guys. Kaya tinawag siya guys na Kawa-Kawa Hills. So ayun guys sa history nito is meron daw ditong asteroid nung unang panahon na bumagsak. Kaya yung hills biglang lumubog kasi nga
Kasi nga may bumagsak dito asteroid. Sana mapuntahan nyo guys yung Kawa-Kawa Hills dito sa Ligao. Napakagandang pasyalan, napaka-green, napaka-peaceful. Tsaka pag morning guys wala pa masyadong tao dito. So free kayong maglakad-lakad dyan or gumawa ng content katulad ko. So ano pang hinihintay nyo guys? Pumunta na kayo dito guys sa Kawa-Kawa Hills. So sana guys nagustuhan yung aking video ngayong araw. Sana nagustuhan nyo guys yung view ng Kawa-Kawa Hills dito sa Ligao City. So yun guys, pababa na ako guys ngayon. So salamat guys sa panonood ng aking video ngayong araw. Sana nagustuhan nyo guys yung aking video. At sana nagustuhan nyo guys yung mga view dito sa Kawa-Kawa Hills, Ligao City. Since mainit na guys, bababa na ako guys. Thank you for watching.